Ang pianono kasi ang lasa niya, may alat at tamis. Basta masarap siyang i-pair sa kape. Yan ang masasabi ko talaga. Maraming naggayahan na gumawa dito. Pero marami namang nagsabi na, iba naman talaga yung lasa nung sa 8-8. Ako po si Claudel Espiritu, isa sa gumagawa ng pianono dito sa Nagcarlan, yung 8-8 House of Cakes and Bread. Ang pianono po namin nag-start ng 1997, pero yung pinaka-name na 8-8 House of Cakes ay 2004 na register. Maaga kasing nag-asawa yung parents ko. So, yung lola ko yung nag-decide, since sila may bakery, sila na yung nag-decide na kailangan magkaroon nga ng sariling business yung parents ko kasi lumalaki na kami. Nung nagkaroon na kami ng sarili namin na pugon, nag-isip si tatay ng product na pwedeng doon kami makikilala. So, parang ni-level up nila yung pianono compare dun sa as in tinapay na mga pianono. Yung iba nagtataka kasi parang kakaiba nga daw, medyo fluffy siya, soft. Kumbaga, inanana namin siya na cakes, hindi talaga bread na pianono. Dito kasi sa atin parang yung pianono is yung isa sa mga kilala sa tinapay. Kasi before ang pianono nila is merong rolyo na nabibili ng tingi-tingi. Siyempre medyo ang texture nun is matigas. Pero dito sa amin, kumbaga soft na nga siya. Pero yung feeling niya, same pa rin nung before, butter margarine siya. Parang ni-level up lang din lang namin yung pinaka-feeling niya. Father ko na rin yung nag-isip nun kung paano niya. Talagang as in trial and error yung nangyari nun. Nakilala lang siya during pandemic. Doon talaga siya nag-boom ng umabot kung saan-saan. Merong umorder sa amin noon na taga Kalumpang, alam ko Kalumpang sila, yung mag-asawa. Tapos dinala lang nila sa hospital siya sa Manila. Tapos from then on, nag-order siya ng 100 boxes. Tapos yun na. Kumbaga parang word of mouth hanggang sa may mga tumatawag na sa amin from San Pedro, Cardona, Rizal, Cavite, as in lahat. So kahit pandemic, masasabi ko na hindi kami nahirapan. Kasi as in dun nabit yung pianono namin. Para kaming gumagawa ng everyday, gumagawa kami ng 200 to 300 boxes during that time. Kaya siguro napagod din masyado yung father ko. Kasi after nun, 2021, namatay na siya. 2021, na-invite kami. Actually kasi yon if you feature yung Nagcarlan, kung ano yung mga meron dito sa Nagcarlan, and isa kami dun sa napili na ma-feature doon. And thankful kami kasi yung biyahe ni Drew, naging malaking tulong din kasi may mga pagdumadaan doon, ito yung na-feature kay Drew, gano'n. Hindi din naman namin ina-expect na mag-shoot dito mismo ng si Drew kasi first day, talagang sinabi sa amin na kukunan lang kung paano ginawa. It just so happened na the second day, hindi nakapag-shoot siya sa ibang location kasi malakas na yung ulan. So parang pinili nila na dito na lang ulit para maipakita ulit yung mismong process na siya yung gagawa. Kaya karoon kami ng opportunity na makasama nun si Drew. Tapos may mga ibang vlogger na rin na pumupunta dun sa tindahan, na interview din kami. Tapos i-feature lang din nila yung pianono. Tapos yun, sinasabi nga nila na yun yung isa sa kilala dito sa Nagcarlan. Since native pugon nga ang gamit namin, kasi kami talagang ang manpower lang namin, kami lang. Before may helper din kami, pagka naman during holidays, kumukuha rin kami ng helper. Pero pag sanay ka na naman, maaano mo na rin na mabilis lang, kahit pa paano, nakakapagod, pero worth it naman yung pagka na-appreciate ng mga tao yung product ninyo. May naipundar na kami 2 sasakyan. Etong bahay namin, na-repurchase namin siya sa bangko. Kumbaga kahit pa paano, naging okay yung buhay namin.
nawala man yung father ko noon, talagang may mga naiwan. Unlike before, kasi noon talagang struggling, as in small business pa rin naman kami, pero struggling talaga noon. Pero ngayon, at least kahit paano, naging malaking tulong talaga sa amin yung makilala kahit paano kami. Hanggang ngayon may mga nagme-message sa amin na, "Ma'am, wala po ba kayong branch sa ibang lugar?" Wala po talaga. Hindi kasi namin din kayang mag-branch out kasi nga kami-kami lang din. Ang hirap mag-ipagkatiwala sa ibang tao, lalo na yung product kasi namin, ang shelf life lang talaga niya, 3 days. So, kung gusto mo siyang medyo mag-last, ire-ref mo siya para maging 1 week. Pero mostly, pagka yung dinadala siya sa ibang bansa, ang required namin, i-freezer nyo siya, tapos i-reheat nyo na lang ulit siya. Kasi same pa rin naman yung magiging texture at saka lasa nung proven yon ng mga kapatid ko na nasa ibang bansa at saka ng ibang friends ko na dadala sa ibang bansa. Yun, marami na namang bansang narating yung aming product, kaya masaya naman kami na ganun. Gusto ko magpasalamat syempre sa lahat-lahat ng mga tumatangkilik pa rin dun sa product namin since nung makilala nga siya. And doon naman sa page namin, meron kaming page yung 88 House of Cakes and Breads. In case na gusto ninyo mag-order, pwede naman. Pwede rin kung may mga rider kayo na pwedeng mag-pick up doon sa store, pwede rin. Yung store namin, malapit lang din siya sa 7-Eleven along J. Coronado Street and Bonifacio. Tabi siya ng paradahan ng jeep papuntang San Pablo City. Thank you po.